welcome back to my YouTube channel. Today we're going to make a review about sa sabon na ito, Medicated Sulfur Soap ni Dr. Kaufmann. Ayan, nakita nyo, gamit na gamit siya. Kasi ginagamit ko talaga siya. Ang color niya sa loob is color brown. Kung first time yung gagamitin tong sabon na to, mababahuan kayo kasi ganun din ako nung una. Pero ngayon, nababanguhan na ako kasi nasanay na ako sa amoy niya. Dati ko pa to ginagamit kasi pinapagamit ako nito ng mama ko kasi maganda daw tong sabon na to. Ginagamit ko rin siya sa mukha ko para sa aking pimples at effective naman siya kasi nakaka-dry up siya ng pimples. Kung may makati ako sa katawan, yan, effective siya. Tsaka yung back acne. Saka all-in-one soap na siya. O, diba? For helps dry pimples and prevent acne, blackheads, rough and oily skin, dermatitis, scabies, eczema, lice or lisa, dandruff, crusty scars and sores. It helps relieve itchy skin. Yan, yung mga kate-kate. So, kapag gagamitin nyo siya, syempre, babasain nyo yung katawan nyo. Ginagamit ko lang siya sa part na gusto ko. Hindi sa buong katawan. Tapos, leave it for 1 to 2 minutes. Actually, noon ko pa ito ginagamit. Pero, natigil kasi wala akong mabilhan dito sa Japan ng Dr. Kaufmann Sulfur Soap dito. Nagpunta ako sa isang Philippine store. Nakita ko na merong ganito. Kaya, binili ko na. Pero sa Pinas, murang-mura lang ito, besh. Bibigyan ko kayo ng honest review about this Luxxe White. First time ko siyang gamitin. At 1 week pa lang ako. Kasi may nagbenta sa akin nito. Ayan. Hindi ko gusto yung amoy niya sa loob. Take 1 to 2 capsules daily with 8 to 16 ounces of water. So, na-curious ako i-try kasi ang dami lumalabas sa internet about dito na feedbacks na pumuti daw sila, may before and after pa. So, gusto ko kayong bigyan ng honest review. Actually, 1 week pa lang akong take nito, tsaka first time ko. Although wala pa akong napapansin sa skin ko kasi dati pa akong maputi. Ang napansin ko lang is yung paggising ko, parang glow yung mukha mo, parang ang liwanag. Yung other benefits nito is good for smokers, alcohol drinkers, liver, lung, and kidney, detoxification, eye damage, acne, pimple, blemishes, dark spots, fine lines, and chemotherapy. Try na rin ako kasi para daw sa eye damage, sira po talaga yung mata ko. As in, sobrang labo. Naka-contact lens lang ako ngayon. Ang sabi sa akin, hindi porkit magtitake ka nito gusto mo lang pumuti. Marami kasi siyang benefits. Napapaganda nyo yung loob ng katawan mo, at the same time, yung side effect niya, pumuputi ka daw. Share sa inyo itong iniinom kong collagen skim milk. Yan. Konti na lang yung laman niya kasi araw-araw ko siya iniinom bago matulog. Yan, ganyan yung laman niya sa loob. Amoy gatas siya ng skim milk. Alam niyo yung hinahalo sa scramble. Pwede siya ihalo sa coffee, smoothie, yogurt, or sa soup. Para lang siyang gatas pag tinimpla nyo. Iniinom ko siya bago matulog sa hot water. Sigurado may magsasabi sa inyo, bakit nag-take ka na ng collagen? Ang bata-bata mo pa. Guys, ang collagen, mas magandang i-take siya habang bata ka. Kasi pagtanda mo, ang bagal na ng effect nun. Pampabata po ang collagen. At habang bata pa kayo, mag-take na kayo nito para hindi kayo agad tumanda. Para hindi kayo agad magka-wrinkles. Para hindi kumunat yung balat nyo. Pampastrong ng nails. Dati ko pa to iniinom ilang years na. Ang work ko dati is 8 to 8. 8 ng umaga hanggang 8 ng gabi. Isipin nyo yun kung gaano kahabang oras na nagtatrabaho ako. Kakahagard yun. Pero, nagtitake ako nito at feeling ko, blooming pa rin ako kahit sa work. May mga nagsasabi sa akin, kunwari uwian na ng work, sasabihin nila sa akin, uy, parang papasok ka pa lang kung ano yung tsura mo nung pagpasok mo, gano'n din yung pagpasok ng pag-uwi mo. Parang hindi haggard, laging blooming. Pag-uwi ka, gano'n pa rin itsura mo. Parang hindi ka nagtrabaho ng 8 hours. At ito naman yung iniinom kong vitamin C. Kailangan natin ng vitamin C sa ating katawan. Nakakalighten siya ng skin din. Tapos, ma-prevent ka na rin sa pagsisipon.
kung sipunin ka. Para din ma-boost yung immune system natin. Kung nagkasugat ka, mabilis siyang mag-heal. Tapos hindi pa ako palakain ng prutas na rich with vitamin C. Kaya umiinom na lang ako. Collagen from DCEC. 6 tablet a day ang iniinom ko nito. At kahit hindi ko agad inuman ng tubig, kahit stay ko sa mouth ko, para lang siyang lasang gatas. Bye! Thank you for watching!